Saro ba ko yung kamay at tinayo dari niya. Ano na? Ama, akla ba yan? Secret ba daw ang paligya sa kabilo? Akla yan. Akla yan. Ang blouse ko natin na yun. Ano si Ilay college na? Iyo, pagkatapos kang graduation. Aram yan ang course niya. Ano daw ba? Ano to? Architect. Ay, iyo, sa Biscas? Wow. Acan na tamadang. Dahil ko pagadok eh. Karang mani. Dua pang gaya. Ano ba kung para pag kaya mo nakahanap para rin mababa ako sa street. Hindi baba mo na po dito. Paano kayong dalawa nito eh? Hindi mo nga basta ko. Nakasurusyon. Halo ko. Pag mga mo para rin mababa ako sa basement.
sila. February. February. Sa unang ng February. Extend Hindi na siya tubukan. si mga pakiulay. Agyan, kulugod si Kuanon ko duman kilisa. May pigmay itong sipitan. May mga panty. Saka ano pamunas. Dumang ka lang sa gilid kang tinang. Hindi sa Paritas na yun. Kasi Naka-celebrate. Lunes na Lunes. Enrollan para sa second semester. Iyang dagang harong digdi o magayon. Sige kalyeha iliman. Ining digdi tagog lang pero ini oh. Ay na to. Sige kalyeha. Ini. Jadi. Okay baga. Malaba man baga yan. Ay, di ba lang kita nagbakalbaduya? Madalas. Nag-agi ba kita duman sa ano? Marinas na yung ano. Dahil itong duman sa may kataid kang si Manukan. Bukas na din ko. Yeah. May tsakoy sa ano. Maski tsakoy niya, bako na si dati, adi. Oh. Paglamig ng matagason. Duman mo na kita kilisa mo pa nang walang kata. Ano ni nakauyo. Ano, nag-sale kaya, bigpamain sa ano. So, nag-mine ako. Sabi ko, paanon ko na lang. Sa may ano, sa may hindi kalisa, o dyan na lang. Hindi mo na lang ako na to. Magilid ka na dyan. At malako na lang ko kaharap kaya. Wala ko na nag-basketball. May nagbabasketball na naman duman. Sa gilid na ni. Gumugot tayo sa bata pa ako.
Hinta lang Frank. Prank. Prank. Meron dyan. Sana may Bakanting ano. makanting tinanghali si mga naka-star dyan. Yung mga naka-star dyan dahil. Si isa ilan. Baka dahil man maturan. Bernadette. Sa December pa. Kadagol pang pwedeng mangyari. December pa ay. Pero karo mabuot man, karo pagtulay man na tao. Kuba na si ano, sige pa padya. Siguro ang mga daro na ano na to 70. Ano ka permi pasiringan duman si mas matuwa to kay ano Richard. Yuto ang matuwa si Richard tapos tong bunso ang halangkaw. Ang junior halangkaw bunso. Si matuwa ito. Kaya ako na ba? Ayan. Nali mo? Naglaog sa ba ko? Kataulay ko? Pero 4 na oras ka na dyan, Moka. Ano na yung nakabutas? Ido mo? Kaysa yan. Nakagagawin ako nakabutas. Sa'yo nagagi pagluwa sa labot. Matibay talaga.
Hujan, hujan. Halibis ka. My God. Ano yan? Amana. Wow. Nakuha na si Patama. Pantay na. Baba na, baba na. Baba na. Sa Minalaba. May bago dado man natin lang sa isa. Gusto magduruma ng grupo. Pwede ni, magasolinahan na lang yan. Hindi man naman. Daan. Mandaan naman pasiring sa ano. Harani lang daan. Basta table. Bako, harani lang daan. Bago nga ni. Kami ni Lisa. Basta walang bundok, walang Mayo apat, daan. baba. Mayo daan. Diretso lang nga yan. Tapos ano. O kaya duman sa Kalabanga. Duman sa Sapa. Pwede na duman mag-abot. Tubig duman ang tang Sapa. Sabi ka itong kaulay ko, bunbun nga ka mo mag-agi para diretso ka mo dito sa ilog. Magtiyan nga ka mo, layo ay parking ka na layo na nalakaw nito. At hanapon ta. At Pag- ihantan. Pag sa bunbun nga ka mo maagi, oh yan, gilid na mismo kang pag ang mga matindahan mo binabakalan ko. Mga nagtitinda naman, mga taga-bunbun na asin lang. Mga bunbun Pero nga pag kami. mayo, garong okasyon na anong pagmati, kung mayo, man duman para karigista. Anong ka to kadakol? Kadakol ka to ta, pas kung pagkabuhan. Nagaharanap talagang swimming ng mga tao. Saka ano, Sunday, sa Ano, may okasyon nga, itong bagang haliluya, na ang mga tao talaga, pag araw kaya, nagaharanap yan ng mga swimmingan. maaga sila na kita o sa aga na? Ito, Aga na gano'n? Na maano ako sa aga, ay hindi maano ka nun. Parehas man may discount eh, ngunyan sa kasaan. eh, sa aga may discount pero kung ang gagamitin ko, price lang, May ano, discount, 5 pesos. parehas lang. Sa ngunyan.
uniform na to. Di eh. Ang Baga hati to. Ateneo. Pero baga to James. Itong Barudor Palacio. Mayo siya auto. Ay, hindi. Ay, wala eh. Nakita na kami na kung kanino wala. Kaya, Mababa ka? Hindi na. Ha? Sa ulit mo lang garo yan. Okay na. Maraming ibaba pa. Puto pa, saro pa. Ay, mailing ka si Che. Agbatan mo. Agbatan mo si Che, Che. Ha, baga. Agbatan mo si Che. Kasi pa na yung nakatano. Piso. So, piso. Ayun na. Si Pemi, atod ka. Dili ang tanging tangala site. Eh, grabe pa. Ano yung pangmara? Ano, huli nilalata lang yung titika yung gabi tapos. Ano yung pangmara? Ang alas 7. Ayan. Kada kung natubos para tindi dyan, lunes ba ganun na? Sarado ang mga sarado. Yan sila na pusto. Diyan yung sinasabi ko, bago ka pala akong dyan, chiching apon ka digdi. Diyan yung, magtagos dyan, maagad ang kananing donation. Yan ang confirmation na entrance nila. Donation, nasa tangang number. Bago ka makalaog naman. Hindi ko sila sabi sa daog. Ini, anak ko ano ni kang ano. Baka magiging USA na yan. USI na nga ni yan. Si Carmel na pero pati pangalan na bakal. Malaog na ni kung kailan na pa pangino taga-taha magdayday. Sa ano daa? Sa ano kapag ka? Itong sa nagatrabaho baga kitchen niya. Ay ano kapag ka? Ang gusto mo ngayon. Tailalaw pa ka. FSIN. Kaya on siya dyan. Yan, taga-palit din mga beddings. Karoon ka yan. FSIN. Tapos, gura naman niya ako ang sildo. Minimum na yan. 360 garo. Ano ka na lang, Ani? Mag-English teacher ka na lang sa 18. Ang oil daw mo nasa 20 to 35 dollars. Hindi naman ako tatao mag-paano. Hindi assistant. Kaya buwan mo lang laptop. Laptop, saka signal. Masabi ka man lang, A, apple, B, banana. Ang mga estudyante mo mga inchik. May po, akong garo kara classroom. Dahil manta mukha mo man lang maingin. Dahil ito may maribok ma yung ano. Yeah. Siyempre, ano, garo sarong ano. Sarong room, may ako si laptop na naka-record. Bagay, pwede na duwa sa kwarto.
magsigo ka na araw kaya, maglakaw na lang si Pimpersin mo. Na dahil kita madubling ikot. Diyan ta nagbaba Hindi, siya. dyan nalagot ako sa kanto. Pwede mo. Para mabayo na lang ako. Pag-ikot na pa po, parang. Tungga nama. Giling. Ano daw ngayon? Ano? So, ka nang tumamba na ako. Parang nga na dahil kapit ano. Tali mo yan, tali niya. Ipiton mo dyan sa tukawan. Ano? Yung tali niya. Ano ko na dyan? Ayun, naloko na lang yan dyan sa tukawan. Yung tali niya, ipiton mo lang. Yan sa may, dahil naman sa pagitan ka. Diyan. Ipit mo lang yan. Tanganin. Kaya niyang mag-irita. Yan. Hindi na lang na siya sa kanto. Ha? Doon na dapin. Naman ka pa kayo mapunta sa Pinagate. Dahil pwede mo digdi. Di pang galing nyo. May Digdi, pwede na yun ah. Bye-bye. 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 Ibig susunod si Queen. Ibig susunod din si Ate Queen. Binayaan ka. Hindi ka sinama. Hindi naman mga cellphone sa mga nag-inis sa sila.
Tapos naman si exercise, tapos na si ganyan dahil muna dako. Sa everyday, naman talaga, kaya grabe sa gasolina. Alanganin pa man magsundo ng eskwela. Yung pagkakla. Yan pa lang. Yan pa lang. Kaya magligyan. Nakula na si Aki. Inom ka. Sarong baso lang po. Napapaiyak. 20. Hari na po kamo dyan. Hamag. Ang patay pigkali. Ano? Si Madagong Baga to, oh, Ha? si isa to, si Donabil, si Importante, si Importante. Yun na to, si Bunso, o dakula na. Si ano baga, si ina ni Donabil. Ito si pangaran ka ni. Relakaw na lang. Hindi, baka nakapart dyan. Si sangaran ka na, si first name ka na. Natatandaan ko si Aki, si Donabel. Ini yung si... Ay, lingaw ako. Si pangaran ka na. Dakula na, oh, si Bunso. Nainom ka man. Nakadagdag. Ano sa palad mo, tamara-ra yan. Arogan mo kaya no, sa palad mo. Hindi. Oh. May parong. Abo, may parong. Oh. May parong na kaya. Nalamig ka ng dila. May laman man ka, tigtao mo. Baka magatos lang eh. Salamat po. Bako man tong lani. Ano to si pangaran ka to? Natabaon sila ni. Bako tong lani. Iyo. Ko, ang lani sa ano, Sarangani. Ani. Ani. Ala. Ani batong bakal. Sino ko naglalakaw ng Jollibee? Iyo, baka nagjali. Ay. Ilang jali. Wala mga bakay ng Saudi. Jollibee. Wala. Chowking o nag-Jollibee. May kaibang maaki ay.